Yan o. Tama yan. Crack na eh. May crack na. Dali, mayroon ako iniisip. Ba't yun gano'n? Pinalalambot? Pinalalambot? Tinatanggal ko lang yung mga dumi-dumi. Pasal lang yun ninyo. Tapos Oo. Tatabasan lang yung sa ibabaw yun eh. Ano? Para madagdagan yung para hindi nabibitin yung laman. kakapusin nga po yung laman natin. Diba? Alam mo, may kitang 20 litros yun.